opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunya ni Miyerkules, petsa 24, kan bulan kang Nobyembre, taong 2021. Kamiliwatan sa indong makakairiba, dengi ba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez. Masiram na hapon mga kababayan na Bicolano, Ibicolana. Mga kaaksyon, ang programang inipigatod sa indo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, Ora mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Ragon, Birak, Katsanduanes. Live na live kitang nasusubaybayan sa Facebook page kan Action Ko Center, Action Ko Online TV, ako Bicol Party List, and syempre sa mismong Facebook page ni Congressman Zaldico. Yan, maray na pagkahapon sa imo partner. Gwapong-gwapo ka today. Ay, para mo niya Ayan. na paaldaw na kita ka mga marites sa ka mga Gari marisula. panduwa mong aldaw na ibaan sa imo Iyo ba kayo ni su... Amerikano. Regalo ini dyan, napurot ko ini dyan sa luwas kang pinto. Mapurot mo daw ako dyan. Magkapiro mga tulong pidaso gayon din eh. Ayan. I-promote mo na partner. Na ali ini kay Junli. Ayan. Salamat kay Junli partner. Ah. May kusulog sa iyang sa aga naman. Are. Every other day. Mga ka-action ko niya na pagkahapon. Partner, mainit ang satuyang urulay sa social media. Oo. Sa social media, partner, grabe. Pero ning nasa social Oo. media ang pagsubaybay, minsan nga nagkukulog na ang mata ko. Ara mo Kaabang partner. ko kan mga Ara mo latest. kaya ngunyan ang mga tao ngunyan very techy na, di ba? Kasi bako lang sa radyo, bako lang sa TV, Ara mo partner, kundi sa social media. Pag di ka nagbukas, dakulo na impormasyon. pag di ka nagbukas kan social media account mo sa bilog na 24 Maghapon. hours, late ka na sa informasyon pag bukas mo. Yes. Tro. Ara mo partner,
sa newsfeed, bakas kaso partner, labo-labo. Yan dyan sa mga showbiz. Dumang ko naaraman na Bata ka, very active ka sa Duman palan showbiz. si Edo Manzano palan sa kasi Cherry Pie Picachi, magjowa na. Ayan, Oo. nakulo na partner mo na magjowa from other network to other network. Si Juan palan, si Janila Salvador, magadap na pala na Valentina. Yes! Laban ni Darna. Correct. Yan. Appeal partner, updated ka din. Ngunyan na pagkahapon mga ka-aksyon, ining pigbubusol partner, pigbubusol na dugang na 10% na discount partner sa real Nabasa ko man estate ini. tax. Nabasa ko man ini sa Facebook. Oo. Correct partner. Yan ang pigbubusol kan matibay na congressman partner kan ako Bicol Party Kan List. nabanggit ko ini kay kung Pido partner kang na-interview ko siya. Habang nabasa mi ini sa social media, may saro duman na negosyante. Nakapagsabi, nagkakape-kape. Ini ngaya ang pagkakaiba ni Pido sa katunggali niya. Si Pido ngaya bihasa na sa pag-isip, sa kapag-gibok mga lakdang na dapat mapakinabangan kang tao. Correct. Ini kasi partner, napapakinabangan na talaga siya. Kaya lang dugang. Tama. Kasi partner, lalo na ngunyan may pandemya partner. Kaya ngunyan mga ka-aksyon, tabangan kami nindo na i-welcome man sa tuyang bisita ngunyan ng pagkahapon. Dahil iba, kundi si Congressman Dapat patugtugon Alfredo ka, Suban. Pido Garbin Dapat patugtugon ka. Jr. Partner, relax ka lang nga ni partner. Dapat ang entrada, so music muna bago si... Pero mabayli ka. Ika, tapos matibay ka. Report, nailing ko nga. Pagkakaaga, medyo na nga na anak, kumukunog na yan ang tuto. Ako ang makanta, ikan mabayli. Sige, makanta ko. Bakong di ko patugtog subago? Oh, ako makanta, ikaw Ako ang makanta, ikan mabayli. Baba na muna doon. Mga ka-action tabi, kaibahan tango niya na pagkahapon si Congressman Pido Garbin Jr. Mga na pagkahapon tabi, Kong! Remy and Joshua, maray na hapon sa gabos na naghihinanyog kan sa inyong programa. Of course, sa Radyo Oragon, Legazpi and Birac. And of course, sa mga taga-subaybay sa Indo sa social media. Aram ko, ribo-ribo ang naghihiling mo niyan. Good afternoon to all of you. Nadadaw mo partner ang background music. Yo. Yan partner. Aram mo kadakol kita mga kababayan na pagtigtugtugan partner. Garbin, Alfredo, Nagkakaiwasin ka ng Alfredo, pag-asa. Pido Garbin. Yan. Diba? Para sa bangong Legazpi. Pido. Partner. Kung ano tabi ini ang manungudig di tabi isa sa imong prosopesto na 10% Na additional. na additional sa real estate tax. Well, inot kasi baka ma-misunderstood kang mga viewers and listeners. Ining sa tuyang proposal na pinagpo-propose ta, limitado lang di sa syudad kan Legazpi. Sa Legazpi. Kasi we're still representing ako Bicol Party List, baka ma-misconstrue. Makapagunan na sa bilog na Sa bilog ngayang Bicol Opo. or but I'm focusing on the real property tax di sa syudad kan Legazpi na kung saan kita ang mga residentes who owns a real property here, we are entitled 20% discount as long as we pay in advance. Oo. Okay. Babayadan mo na sa bilog na taon. Babayaran mo sa bilog na taon. Alagad, Joshua and Remy, ang sukuyang pangapudan ni dahil pandemya kita ngunyan. And most of the real property, araw ka mga negosyo, umahan, whether commercial, residential, agricultural, or industrial, because of the pandemic, kulang man su utilization kan sa tuyang mga propriedad, especially ito mga commercial and industrial purposes. Oo. Na kung saan nagkapirang aldaw o bulan, nag-lockdown, nagsara, warang negosyo. And ang pinaghahaga din is another relief or another extension of tax relief na matawan ki additional 10% discount as long as they pay kumbaga on time, tanganing mabawas-basan man ang financial burden kan sa tuyang mga taxpayers dito sa syudad. Kung epekto ini kan sa imong padagos na pakikipag-uron-uron, pakikipag-ulay o konsultasyon sa mga kababayan ta sa Legazpi. Kasi partner, na naiiling ta talaga si Kong Pido na aside kang sa iyang mga trabaho sa Kongreso, Oo. talagang nagpapasiring siya partner, Oo. nagbibisita siya Yung man ang- Nakaulay niya sa mga kababayan. Si na Kung talagang Pido, nada niya ra. mahiling mo partner, halos maski nga ni pagal na pigtatawan niya ning pagkakataon din pigtatawan niya ning oras na makaulay. So kung iniepekto ini kan konsultasyon ning pakikipag-ulay-ulay mo sa mga taga Legazpi. Well, konsultasyon born out of consultation sa mga nagninegosyo as well as sa mga ordinaryong tao na kung pwede nga matawan mang tax relief, araw kang additional discounts. And at the same time, obserbasyon naman tabi Joshua and Remy sa mga LGUs, ibang LGUs like in Metro Manila and other city na nagtatao talaga kikadagdaga na discount. Because this is one way of not just
giving incentives or tax relief sa tuyang mga syudadano could more of encouraging them or motivating them to pay their taxes. Sirin baga Joshua kang sale Sa mall. sa mall. Na pag may sale sa mall, discounted. Ibang psychology kang tao. Paano naman yan kita sa may sale May ngayon? sige. Kaya Correct. hanggang pag-ginaglaw, grabe pang prabakal. Kung aram ko tabi sa presente igwa na talagang 20% na discount duman sa mga naamay magbayad, sa mga first quarter na nagbabayad sa laog kang taon, initabi kong additional 10%. So, ano po talaga na iling nito? Sa iling talaga nindo, mas kaipuhan ning dugang na discount or tanganing mas ma-enjoy ka ining mga kababayan tana talagang sa irarong kang pandemya, mas makakatabang ini sa inda. Well, tama ka, Remy. Itong entitlement na 20%, entitlement na ito. Opo. Kumbaga, pag nagbayad ka in full, in advance, automatic 20%. What we need is additional 10% in order to free them from financial burden. Opo. Kasi kung bawasan mo kaya another 10%, siguro may kadikit man na mababawas sa kita kang lokal na gobyerno. But at the same time, baka dakol lang magbarayad. So, Mas dakol din ang mag-invest, digdi. Yes. Dakol ang magbarayad. So, dakol man ang malaog na kita para sa syudad. Yes. Pero ini kung na 10% na pigbubuson mong additional kuta na pangapudan mo sa syudad, ay ini pansamantalaman sana. pansamantalaman sila. Bako yun so regular, every year. Taw-taw na. Bako Because man. of pandemic. Because of the pandemic, it's a payback also to our residents in Legazpi who continue to faithfully pay their taxes on time. Yan siguro so pangapudan ta na karapat dapat as sinapapanahon lalong-lalo na sa panahon kang pandemya. Pero kung siguro ba kung man ini kagabatan or kadakulang kabawasan para sa income kan syudad, Actually- in kaso maging actually, padagos partner, initabi kong Pigibo na kaya ini kan ibang mga lokal na gobyerno sa malaylain na parte kan Pilipinas kung bako po. Well, Igwang mga tama ka. nainot na. Tama ka. We all agree that taxes are the lifeblood of any government, whether local or national. But at the same time, tatawan mo man kadiit na pag-iintindi asin, kumbaga makahangos-hangos Oho. sa mga padagos na nagsusuporta asin nagbabayad kabubis sa tuyang syudad sa paagi kisaron tax relief Opo. tabi. Sa araw kaning paagi na tax relief tabi, syempre kaugmahan ini kan mga saradit na taga Legazpi. However, tabi kung may negatibo na komento ang mga nagkakaperang negosyante. Kumusta tabi kung ang ano sa inda? Ang dating kumusta tabi ang sa indang pag-resibi or pag-ako na in kaso na maging may pauto bini. Favorably siyempre, partner. pero- Bako lang sa negosyante, kundi sa gabos na may propriedad Eh, yung sa nga ni. Legazpi. Kaya lang syempre may mga dikit na komento ang negosyante tabi kong. Well, sa iling ko gabusin na paborable dahil mababawasan ang sa indang real property tax. And ito magagamit paninda lalong-lalo na sa mga struggling na mga businesses can keep their businesses afloat. Tanganing so natipid duman sa pagbabayad kibuwis, pwede mo i-mantina sa pag-employ kisarong empleyado na kumbaga kung nalulugi sa imong negosyo, nakatipid nga ako dito sa real property tax, edi pwede ko ini i-mantina, i-maintain ining sarong empleyado na plano ko tang tanggalo na. So these are the the cause and effect of the additional 10% discount that are favorable to each and every taxpayers, real property taxpayers. And may saro pa nga ni kitang panukala tabi Joshua and Remy. Dahil ini naman bako so diskwento, kundi tax amnesty. Ayun. Oo. Kasi aram mo sa Duman sa may probinsya. mga muroso ini ko. So may mga moroso. Kasi Na kaya nagkaigwang muroso ta nadidipisilan nga ni Ayo, makabayan. okay. Yes. Dahil tagilid so ekonomiya kay ning Kasi ang maduang taon nang may ang mga pandemya kita. negosyante baga, syempre nagkaigo kita ning pandemya partner. Ang pinaka-objective ninda, mas magkaigo ning survival sa negosyo ninda. So malaog din Bako kung nainot na so provincial government, Well, magtaon sa- na ning tax amnesty. well, tama po kamo. Ang probinsya paano, sidang nagkukolekta kang mga real property taxes ka mga munisipyo. Kan mga munisipyo. Alaga din in saklaw ang syudad kan Legazpi. Ah. So, ang Legazpi naman, my proposal is to adopt
to follow suit the provincial government tax amnesty. Sa rason na aram ko dahil ang may delinquent taxpayers dyan pag-abot sa real property, ma-encourage sinda na magbayad. Kumbaga, okay pa lang niya magbayad ngunyan dahil pwede i-condone or dahil na kita papatawan. Dahil na ngayon so penalty. Dahil na so penalty. Ang papabayadan sa nangyayari sa tuya, so basic na babayadan ta. Oo, tama. So between day nagbabayad, as in nagbayad pero less penalty, Oo. mas maray na sumay nagbayad. Nagbayad, Ayun. tama. Diba? So, iyan din partner, gari human iyan so instance Pero man sa niyang partner, may nag-utang sa imo, porsintuhan. Dahil na nakakabayad. Principal. Iso principal. Sana mas kiday ka nakampursinto. Correct. Kasi partner, sabot-sabot man baka pandemya man niya. Sabi nga ni Nico, pandemic man. Oo. Tapos, ngunyan tabi kong, nababanggit tabi iyan na sa imong presupuesto. Digdi naman kita sa mga magagayo na programa kan ako Bicol Sa Party gabos List. na sektor. Correct partner, and labi-labian pa sa salamat partner kasubago. Duman sa Laugkan Albay Astrodome. Pero ito, 400 labi na mga senior citizens from Barangay Tula-Tula and igwa pa duman na Barangay 2 kan EMS Barrio. Well, today, makukover ta tulong barangay. Nainot na sa dinagaan na pakumasumenos mga sanggatos man sa ng beneficiaryo. Pinaunan ta digdi alas 8 kay aga sa Embarcadero Celebration Plaza. And then, ngunya na, ongoing. Opo. Tula-tula in Barangay Hanggang 2. alas 5 ning paghahapon. Opo. Siguro mga 500 beneficiaries pag-abot sa tuyang seniors na nagre-receive 3,000 pesos. Dakulang bagay partner, 3,000 is 3,000. Oo. So, And yan partner, yan po ang padagos na Gabos kasulma na- yan, di gabos sa na- Embarcadero, as in, ngunyan man, duman partner sa Gabos Albay ng mga Astrodome. senior sa gabos na barangay Tabicong, aabuton. Gabus Tabi. And as we speak, we already covered 8 barangays. We still have 62 barangays. to Labu-labu. go. Imagine, 62 barangays pa. Oo. Pero tawan taman kumaga panahon ang Department of Social Welfare and Development na kung sa Indoman naka-alokar sa tuyang pondo na mag-schedule tabi. Kasi they are doing their best, tirelessly working to serve our senior citizen. Ang hagad ko lang tabi, sa mga lola-lola, nagkararibok na Joshua, sa ibang barangay. Ayun po. Nagduruma na sa indang mga barangay, yun makuha na nga kaming certificate of Nabalitaan indigency. nila, igwa pala ngaya. Well, ang sabi ko sa inda, Pero ang ginagayon ng inyong tabi kong, kasi sumismong barangay, halimbawa ngunya, nakaschedule barangay Tula-Tula kong. So, personayas kan barangay, nagpapasiring naman duman sa Astrodome, takon may mga problema sa indigency, automatic, duman mismo, nakukorektaran. Kaya yan ang kagayunan kan mga barangay official mo tabi kong. well, tama po kamo. Iyan ang sa tuyang hagad na tabangan ang sa tuyang mga lolo at lola sa pag-facilitate ka mga requirements. They really or they badly needed this assistance. Apera na lang sa mga well-off, pero di kitang pinagpili ni Joshua and Remy. Tama. Even those who are retired and receiving pensions and sa mga mayayaman, pag sinabi tang sektor kang senior citizen, talagang gabos sinda, regardless of their financial standing sa indang buhay. So kasuhapon nga ni, sa mga taga Bilamor, na talagang mga mayayaman man ito, pero yaon digdi. Opo. But they are so happy na maski puro paano, magmayaman, magpobre, Ang basta sabi gabos kaya na Ninda ka-receive. ko, ang Tapos sabi iba dyan mambaga. Ninda, the Iba best mambaga. talaga ngayon ni kaya nga ako sa bagong ligaspe ako kasi wala nga yung pigpipili. Oo. Sabi naman taga Tula-Tula, kaya ako, ipiplex ko lang partner itong mga barangay Gusto mong official. sabihin, partner, sa lumang Ligaspi may pigpipili. Day man ako nagsasabi kan partner, pero pwede. Kaya yung nga nang sinabi kang kay Tunggurang Ipiflex ko lang tabi kong pasalamatan taan barangay official kan barangay Tula-Tula, asin ang barangay secretary, ta mismong sindana, ang nagpasiring duman sa Albay Astrodome. Tanailing ni na partner, alam ba, ang may salang iyang spelling. Siyempre, anuhon iyan kan DSWD, papabalikon. Ngunyan, kung may barangay official na yaong duman, automatic tabi kong pigpapapirmahan na sa nasod. Sulula, dahil na mabalik-balik. Tapos may obserbasyon pa, partner. Duman sa lumang Ligaspi, sabi 1.5. Yan. Sa bagong Ligaspi, Doble. 3,000. Sino pa? Diba? Pero tama itong pagsabi mo. Kaya mo daw ito kasi abulon, partner? May saro akong amigo Kaya ko na... daw abulon ang Ano ko na, 3,000. May sarong amigo ako na senior citizen na medyo nakakaluwag-luwag sa buhay. Dahil siya tinawang ka itong pagdistribuir kan lumang Ligaspi. Tampaliwanag sa iya,
kuyan ka naman bag niya, sir. Medyo... Nakakaangat ka man nga sa Oo. buhay. Kundi ang sabi man kay itong amigo ko, dahil man nga yung problema. Kundi, dapat ko ta na ngayon, nag-inform na ako, sir. Itaw ko na lang ini sa Dahil iba. na ngayon, sir, kung itautan na ngayon sa iba. Bako ngayon, so, haluin ng, kung dahil ko ngayon hinapot, saka lang ngayon nagtaram na Yan dahil ang pala difícil, ngayon ako. partner. Kasi kay Irak sumang kababayan tang lolo at lola na nagpapasiring sa area kasi ang aram ninda, kabali sinda duman sa barangay na senior citizen. Tama. Oo. Kaya labian pa sa salamat tabi Congressman Pido kan mga lola at lolo na talagang nakareceive doble partner, 3,000. Niya? O ano ba? Di ba sabi mo pag may tugtog na? Ako makanta. Dahil, ikaw mabili. Adalan tayo na maray, dapat marayan. Ikaw na naman, partner. Ayan. So, maliban digdi kong sa mga senior citizen, halos kansaro sa mga estudyante man, pirang gabus na sa mga estudyante na binibisyaran tamang po. Well, May total educational ang assistance. senior high school, tigdi sa Legazpi. You're talking of Legazpi. Legazpi. Yes, Oriental. Legazpi O kasi, alone. Opo. gusto talaga ipaliwanag na hindi pong benepisyong inapigataukan ako Bicol, lalo na sa mga estudyante. Bako man lang sa Oo, Legazpi. Bicol-wide. Kaya parang yan, may tas sa mo niyan, Camarines matutok Sur. muna kita. Tanganing- Kasi si Kumpido, Oo, yaon sa digdig syempre. niya. Sige, Lugod, para masabutan. So, college ta, sa Bilog na Bicol region, nasa 10,000 beneficiaries. 10,000. 10,000. Silong na Bicol. Oo. And then, ang special, digdi sa Legazpi, dahil Inarrow aside down ta sa Legazpi. from the college students, kinover ta pa sa senior high school. Senior high school. Ayan. Napako sumaso-menos, mga nasa 5,000 students na senior high school. 5,000. Hanggang Senior. senior high school partner. Senior and junior pa lang. Opo, Senior senior, and and junior. junior. Duman sa high. mga public Legazpi High School. Okay. Ayun. And then ining senior citizen, we're talking about 20,000 senior citizen Sa Bilog na Bicol. sa Bilog na Legazpi. Patunay ba yan, Bilog na tabi kong na Legazpi. grabe ang pagpadaba mo sa mga senior ta, mga lolo, lola, mga tatay, nanay? Well, in all the sectors, syempre, padaba ta ang senior and lolo at lola because, you know, diyan kita nagpuon. Oh, kung dahil man sinda kung wara kita. Siyempre. And apresyaron mo so kumbaga kontribusyon ninda sa susyudad and nation building and those who have continued to pay taxes and sa good ngunyan may they call it apostolic duty, nag-aalaga man giraray kan sa mga apo Tama. upon their retirement baga. So these are one way of giving appreciation sa indang kontribusyon sa satuyang komunidad. Sabi ko nga ni Duman, Lola, anuhon mo yan, Lola, na nakuha mo 3,000, mabakal niya kung gatas ka na po ko, bibi. O, iyan patunay yan, partner, na ang sa tuyang mga lolo at lola, still, maski may mga pamilyanan, mga aki in the partner, yaon man giraray. Ay, iniihapot ko na pala ni Kong, kakansaro, na-interview ko si Kong, na late lang ini pinahapot sa kuya. na Sige, ipin. partner. Kung halimbawa da kong ikatabian maging alkalde, kan Legazpi, may mga nag-aagrangay na labi na da kapiot kan sitwasyon kan City Hall niyan sa Albay District, masamo ko na da, daing parkingan, daing kung ikadaan maging mayor kan bagong Legazpi, ano ang plano mo? Plano mo bang I-relocate? ang City Hall sa mas mahiwas na lugar? Well, let me answer it this way. Ang sarong kumbaga opisina or we call it the seat of power of the city Kasi kaya government. niya naiapot ko, one time may 2 years sa City Hall. Pagbalik niya, may lock na sugulong niya. Oo, Kaya dapat wala nga siyang ilipat na nga ang City Hall sa baray na lugar, tangar Wala nga siyang ang serbisyo. maparkingan. Oo. Yeah. Ang City Hall compared to other offices, this is the window of, you know, kansarong paggugobyerno and lalong-lalo naman pagde-deliver kay serbisyo. And therefore, dapat pakarayon talaga. It should be, kumbaga, maakomodar so gabos na naghahagad kay serbisyo sa oral daw na transaksyon dyan sa City Hall. And therefore, I totally agree na dapat pakarayo na yan, Joshua. Provide with provisions on parking and dapat maliwalas. Oh. Ayan. Kasi kung sabi nga ni, may kasabihan kita, kung ang harong mo nga ni ngayon, dahil mo lamang ngayon na asikaso, how What much more sa iba sa pa? mga pagtaradi pa. pagtaradi. Tama. Para nga ako nagkuang sidula, pagbalik ko may lock na surida. Ay, kasi, Imbis nga ang problema Dahil, ko, aram mo kaya dikit partner, sana, kaya nadugangan kung pa. Kaya siguro nabanggit ni Danny, kasi kung mahiling mo ang mga City Hall kan ibang mga syudad, pig-relocate na talaga. Sa mga mas Sorsogon na sana, dahil kita nagpararayo, Sorsogon. Oo, So Iriga Magayonon. City, linaag na sa mas maiwas na lugar. Ligao. O, so Lucena, naagyan ko to, Ayan. hindi binalyo naman sa magayon na lugar. Oo. Saruman talaga yan para, pero di man, actually,
magayon man ko ta na dyan ta easy access, tayaon lang. However, ito nga yung pagsasabi, may pig-implementar ka sa syudad na no parking, no parking niya dyan. So may tuyo sa City Hall, dahil Correct. makaparking. Sain paano? Kaya mamong problema talaga. Kaya dapat baga, kung igwa kang ipig-implementar, igwa ka man giraraning alternatibo. Tanganing susay mong mga kababayan, asin susay mong pig-implementar partner, dahil man magabatan susay mong mga kababayan. Kababayan. Kaya yan partner. Kung pinutabi, ano pang update sa iba patabing programa, Kanako Bicol? Well, I'm happy to announce that 2 secretaries, duwang sekretary kan sa tuyang ahensya, will be our guests sa payout. Sa aga, labo-labo man kita pag-abot sa tupad. And the payout tomorrow, siguro po mas o menos mga 1,200 tupad beneficiaries. Ang sa tuyang guest dyan mismo, si Secretary Bello, Apo. okay, ka Department of Labor and Employments. That's 9 a.m. in Albayastro Dome. And the following day, payout na naman, Pinagurulayan Barangay 8, mga 500 plus na senior citizens. Opo. And it will be attended by Secretary Bautista Kan of DSWD. DSWD. Sa sarong oras, sa sarong aldaw tabi kong, pirang oras ka na sa nagpapaingano. Ikaw man na paingalo, siguro, turog. Okay pa man, maugmahon man ang satuyang ikot, especially so na nahiling ta acceptance ka mga kababayan ta, digdi sa syudad. And siguro, ang pinaka dakulaw na kaugmahan dahil sa pag-ikot mo, may dardara kang ayuda o asistensya. Yan. Sabi digdi ni Pio Imperial, good afternoon po kong Pido from Humapon, Legazpi City. Ingat po, we love you. Good afternoon po tabi, sabi ni Mary Grace Estopase. Ayan. Mabuhay ka kong Pido, sabi ni Rojana. Salamat, Abas. Ayan. Marami nagmamahal sa iyo talaga kong Pido. Iba. Pero talagang medyo maliwalas na ang pagiling-hiling partner. Kan bagong Legazpi. Sa bagong Legazpi. Kung eleksyon mo niyan, partner, ano ang sa imong magiging desisyon? Kun mo niyan, tapos na akong magbuto. Subago pang aga. Bago pa. Dahil ka na Pagbukas pa maisip-isip sana. Tapos na. Iya. Nakabuto na ako sa bagong Legazpi. Ano ang isusurat mo, partner? Ha? Pirang letra. Ako apat sana. Anong isurat mo, par? Pido. Dahil naman kisurat mo Shading. nga. Shading kan Dahil, bilog-bilog. tako nga, ayun nga ni partner. Shade, Pido. Wala akong ibang ana po duman. Pido. Nataman mahanap ka pa kiba. Ani, diba? We love Pido. Congressman Tabi, ano tabi ang sa imong mensahe para sa gabos na Bicolano asin Ligaspenyo? Bago mi tabi kabutasan. Well, thank you, Remy and Joshua, and to all the Bicolanos. The reason why we are here, it's because of the mandate. So, mandato na din ako sa tuya kang milyones na mga Bicolanes. And I will continue to serve ako Bicol until June 30 of 2022. Ihagad na sa mahal na Diyos kung ano ang mangyayari sa maabot na Mayo 2022. But rest assured, Pinapaubaya mo na kung ansay mong destiny. Ayan. but rest assured that I will still continue padagos mangyari ang pagserbisyo ta sa mga Bicolanos. But ngunyan, Joshua and Remy, syempre, mas special ngunyan sa mga kababayan tang Ligaspenyo dahil digdi kita nagdadalagan bilang alternatibong kandidato asin kung pwede mamayo kang sa tuyang namumuta na syudad. Ako, partner, aliwalas ang pag-iisip po. Desidido na ako, partner. Gusto kunin bagong Ligaspi. Pagbabago, partner. Arog bagkan sinabi ko sa bago. Sabi kan sarong negosyante na nakakapiko duman. Ang pagkakaiba ngayon ni Pido sa katunggali niya, mas kilingon mo ngayon sa mga press release, maski nga iba ngayon subihasa na. Ibang-iba. Na igwa na talaga konkreto, klaradong plano para sa syudad kanila. Correct. Sabi ko nga ni baga, partner. Si Congressman Pido ngayon, bako ngayon su kandidatong garo may mataram sa nasut inang gibuon mo. Yan Nag-iisip pagkakaiba ni talaga, Pido. partner. Si Kong Buda, Pido, ilikon may- mo nga ni partner. Ang unyang pa sana, haman na su... Duman kita sa... Haman na su pigta-target na kuan kan EPGT. Yan. Duman kita, partner, May sa kuha na pagsasabi, sila. partner, na dakula nga ni Kung sa patubig partner, nagbubulos na. Bakong... bakong inaugurasyon pa sana. Anong Graduate. inaugurasyon? Ay, bakong groundbreaking. Yan. Partner, ni nga ni, halimbawa ngayon sa sarong lugar, nakapagsilbi nga ni ngayon ni sa bilog na Bicolano. Minsan nga ni partner, sinasabi na, national na. Ngunyan pa partner, medyo sadit sa nang Legazpi partner, dahil daw, isus ka. Kaya sabi ko nga ni partner, mauranin grasya, mauraning achievements as in development ang Legazpi City pag si Mayor Pido ang satuyang ama sa syudad. Bagong Legazpi, APG. Partner, ano pa?
Palitan na partner, bako ng kuyan, buhayon. Tabuhay, pag si Kumpido, siyempre buhay na Buhay na buhay na yan. Alapod na kan partner, Happy Legaspi. Happy Legaspi. Sige daw. Kung ano tabihan sa imong last word para tabi sa tuyang mga kababayang Legaspeño na nagdadalan as nagdadangog tabi sa indong niyan. Well, again, thank you, Remy and Joshua. And sa mga data pa nagkakaarantos kay Ayuda, lalong-lalo na ining sa seniors, nakakapoon pa sa naman ngunyan ng Lones. Aram ko po, grabe ang sa indong excitement, mga lolo at lola. Pero po, tawan nito kami kipanahon na may schedule mi ang sa indong mga barangay. Tanganing kamo naman po ang maging beneficiary sa mga masunod. Ayan, na dahil ka mo magparade, tamaabot. May asigurasyon na gabus ka mo abuton. Abuton. Si Kumpido pa, partner. Dahil napiglilingawan, gabus padaba niya, partner. Sige. Alright. Salamat tabi, Congressman Pido. Sa imo tabing panonosin oras, mabuhay. Team APG. Ang bagong Legaspi. na magiging happy. Happy Legaspi. Mga ka-aksyon sa muya tabing pagbabalik. Nanay, pigrani sa Ako Bicol Party List. Ang kondisyon kan sa iyang aki. Yan sa pagbabalik kan tabang. Ora mismo. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay. Pero pati mga negosyante, namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo. Tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitado, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat
Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, Presidente. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Mahirap talaga kasi marami namang balon kaya alam malalayo. Tapos minsan talaga pag kunti yung tubig. Tapos mahirap talaga. Ano po, mahirap kasi po nasa kami sa balon na kunti ang tubig, sasalok pa. Tapos minsan po kami sa sa biyanan po sa naman doon po kami kumuha ng tubig, minsan naglalaba. Mahirap dahil sa karayuan, matanglay ang pagbatlay sa ang tubig. Tapi kabatlay ko sana yan. Kuanan, tulong buhil ta ako diyan sa karayuan yan. Puwira di sa garo-garo dan sa inuman dito sa bubon. Ayo, ang piga ko ang kung muli tubig diyan sa bubon. Ay gidan mga 200 metros batlay. Sobrang salamat. Saka sana tuloy-tuloy na yan. Hindi nasasakit yung leeg mo para sasalo. Tapos, kami, nag-mineral kami. Yes, tipid na. Ang pagkakaiba, kung minsan, kung naguran baga, lubagan tubig dito sa bubon, jawa naguran, pero may malisaw ang tubig. Nga mo, ang pagkakaiba dyan. Wala man kami nakukong, kadya na kami nagakukong inuman. Wala man balang nangyayari sa buhay naman. Yakin mama, magsalitan to yan, di man. Talagang okay naman. Marayon, okay naman. Okay naman. Maray na namit pati dyan sa tubig. Marayon. Nagpapasalamat ako kay Salvi ko. Nagpapasalamat kami na nagkaayo kami ni Dini. Karag sana ang patubig dito sa barangay naman. Salamat po kay Congressman Salvi ko. Salamat. Maraming salamat po.
Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Ininutan mo ako, partner. Yes, partner, because you are looking down. Yes. Mga ka-aksyon. Nagmamati pa nung si Aimee Taplakon. Ayan, sige, maray na Ma'am Rems, present na kami dito, Taplakon. Ayan, hapon, Ma'am Remy, pabati tabi, Makinyana family, Buda, Golondrina family, Asiliero family, always present. Salamat po. Ayan, ngunyan na pagkahapon, partner, makakasabay ta si May Aike. Ayan, maray na pagkahapon tabi, Ate May, ilaog mo po, ayan. Marina pagkapon man po. Taga-sain ka po? Taga Barangay 15 po. Barangay 15. Barangay 15, Ilawod. Ilawod, yes. Apo, apo. Ano So, po ang problema, Manay May? ano po ang aming maipaglilingkod? Nagdulog po ako sa Action Center. Tayo po may problema ako sa agi ko sa ano po, so dara ko sa reseta man lang po. Ano po ang kailangan kan sa imong aki? Nagkaigwa po siya kay anxiety. Anxiety. Pirang taon na po ang ate mo? Ang 19 years old po, 19 nagkaklase po siya sa BU. Soltero, daraga? Soltero po siya. Soltero. Okay lang po ate kung apoton ko ika kung nata po nagkaigwa ng anxiety si Aki mo. Ano po ang pinag-agihan niya? Ngunyan, ano po, siguro po sa ngunyan na pag-lockdown daw. Ta, second Day niya, parang so usual niyang ginigibo, gari day niya piglauman. Iba so dating sa iya. Opo, ma'am. Tapos po, nag-umpisa yan sa kang lockdown, na pressure siya sa pagklase dahil sa BU siya. Tapos, dahil siya nakakasabay sa mga mga classmate niya dahil kulang-kulangan po kami sa mga gamit. So online? Online so po yan. Opo, sir. So kumbaga pigparaisip niyang maray ito. Po, dahil po siya Dahil ako nakaka-comply ka Dahil na siya dapat nakasabay sa mga Baka klase may niya. nagtitiyos kami. Po. Nagkaiwalagod kay anxiety. Oo, gusto niya, maano po yan sa pag-aadal niya. Dedikado. Po. Grabe ang sa iyang... So ano pong nangyari sa iya? Medyo may anxiety na siya. Nag-iba na po sa mood niya. Giro na, nababahala na kami dahil iba na po so mga attitude na pigparagi. Dahil na nakakaturog. Dahil siya nagkakaturog. Hindi na po siya nakakauron kimaray. Then, kaya duman po kami Dahil na nagiging violente? minsan po, nag-violente na po siya. Kaya po na-alarma na kami na dapat ano po talaga. ate, dahil hindi masyadong nakakaulay, dahil po hindi masyadong nare-reparo, na iba na ang nagiging iro-iro kanaki. Ito pong napangyaring ito, talagang nagsusolo lang talaga siya. Pira po ining aki mo, Gabos? Apat po sila magturugan. Pampira ini? Pangduwa po sa matuan. Anong hanap buhay mo po at saka si Ago mo? Wala mo po akong hanap po. Diyan lang po sa arong. Si Ago mo po? Si Agom ko po. Welder man po. Welder. So, iyo po itong pagkabuhay nindo. So, ayo po. Kakarampot, na nasusweldo ni Agom mo, pigtatama-tama. Napadoktora na po nindo ining aki? Opo, sir. Ano po Psychiatrist. Continuous medication po siya. Monthly po, siya, check up siya, permi po. And then mga reseta, kaya po niya po, mag-continuous po magka-reseta. So medyo mapagal-pagal ta. Opo, solo lang po, ang agom ko lang po nagtatrabaho. Opo. Napuwira kan mga pang-oral daw na pangangain. Opo, nadagdagan pakigastusan. Opo, hindi po. So ano po ate ang mga kahandalan mo para sa imong aki? Gusto ko po siya recover na mas kan sa iyang pag-agihan ngunyan naiirak man ako sa iya talagang maano ini sa klase, matibay ini sa klase. Nakakaulay mo man siya? Opo, ngunyan po okay siya. Okay siya. Basta kainom siya, okay po siya. Pag dahil siya nakainom, medyo... Dahil mo po ako pwede mag-stop kang pagbulyan. Dapat continuous po siya. Opo, kaya di ko po siya. So, kaya iyan po ang rason niya ang kamudigdip. Ano po ang kahagadan nindo kay Congressman Saldico sa Congressman Garbin? So, bulong lang po. Tapos, so continuous niya pagpa-check up po. Ayun po, tapos pwede baad lang makatabang na yun po, so niya na, so kaya po niya sa pag-eskwela. Dahil po siya nakakasabay sa mga subjects niya. Dahil cellphone lang po ang gamit niya. Cellphone, partner. Dahil siyang gadget. May gadget po siya. May cellphone lang po. Ang gusto niya po, so at least, Durudakula man lamang. May tablet. Baad pwede. I-partner, pa-aproban mo na. Nyaon dyan si aki mo, kung nyaon dyan si aki mo, ano ang mensahe mo? Anong pangaran niya? Jaymar po. Jaymar. Sana maka-recover ka na kasi mo namatian. Kaya minsan, dahil may kinakakauron kimaray, sana padagos kang maging maray sa klase. Ayun man lang. Sa padaba miya kang maray.
So sa iling mo talaga, ang pinaka-cause kung nagkaigwan ng anxiety or Dahil nga ni partner, dahil siya wala siyang magamit. wala Tapos, siyang Dahil siya magamit na tapos panay. di po siya nakakaluwas-luwas ngayon na lockdown. Ito, second year college na po. Kan last year pa po siya. Partner, akunan ma-desisyon. Mm. Tawi na, partner. Thank you very ikaw much po. partner, Thank you very much po, madam. Saldi ko. Aram ko si Dayan Congressman matitios. Saldi, day ini matitios. Thank you very Kung much yaon po, si ma'am. si Kong Saldi, yung manggiraran sa sabiyon kayan. ma'am. Tawan na Tawa na. nindo. Kung Thank iyan you, ang ma'am. nagiging kausa kan anxiety kan sarong aki. And kung yan ang lalong kausa estudyante. para maging Thank you very magbalik much po, ang dati ma'am, niyang sir. kuwan. Ayan. Thank you, sir. Regalo Tanggap po. tabi ini regalo ni Thank you Congressman very much Saldi ni po. Para Congressman kay Jmar. Pido, para Opo, kay Jmar. maugmaon po itong aki po Ayan. kainin. And syempre Maliban patabi, dyan, so so sa bulong. inyong kaagadan, nabulong para sa Gusto maintenance ko lang ni ang Jmar. pagpasalamat ko. Resibiyon mo tabi ini Thank you 3,000 po. 3,000 Tawag mo pati pesos, sobre, partner. pati ang sobre. Thank you po sa Indo Oh, Gabos. anong masasabi mo po kay Congressman Saldico sa Congressman Pido Garbin? Dakula pong pasalamat ko, nagkaigwa po ki dakulang tabang ini sa muya na ining financial, asin po ining gadget para sa aki ko dahil talaga pong kaipuhan niya po ini Salamat pong maray sa Indo Gabos. Sa iling mo po, nanay, pag uli mo, ano ang magiging reaction ni Jmar? Maliban dyan, manay. Igwa pa. Maugmaw Ay, na si Ikaw Jmar pala, kayan. dahil kang trabaho Dahil siya, mo kung po, nag-welding mo opo. niyan, siyempre, kay Puan, may pang kurkonsumo. Opo. Pasok, Miss Beautiful. Pasok, Ms. Aliyah Luces, digdi Aliyah sa likod Aliyah. Ayan. Bitbiton mo din po tabi ini. Ay, thank you po. Thank you po Ayan. sa Indo Gabos sa tabang nilipitaw sa kuya. Wala akong pong pasalamat ko. Pag uli mo, ano ang sasabihin mo kay Jmar? Ma-surprise siya kaya ni Pigdara ko dahil nga na-depisilan siya kang ang cellphone niya. Garo, low lang. Opo. Hagad po Thank ni you very much Congressman po. Saldi, ni Congressman Na makarecover Pido, na ang sa imong makarecover. aki. Salamat, tulos tabi salamat sa imong po sa aki. Indo Gabos. Salamat po marami. Alright. Alright, partner. Man ako, Oh. ama ka man, ara mo kung paano tayo pampered ang mga aki. Tama. Kung Tama. paano ang kaipuhan as much as possible, talagang iinguwa kan magurang. Tama. Partners, sa tuyang pagbabalik, mga estudyante na nagbalik eskwela as nagpartisipar sa limited face-to-face na hatudan man nin tabang kan ako Bicol Party List. Maparapol man kita nin cash as in tablet kay mga ka-aksyon. Diyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora Ora mismo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kan sa Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Bong. Tuloy-tuloy, Presidente. Di ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex. Kung gusto mo, kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At na ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat.
Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang hirap sa iba dyan, nagtatanim nga, pero ng galit. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama ng kamasa. This is a paid advertisement. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. So, kadipisil talaga. Biro mo yan, bulod yan, sasakad kaming bulod, tapos sasarok lang para makakuha kami ng tubig, tapos iulit na mundi sa balay na mun. Ay grabe, kasi mga tao dito, yun nga, pumipila sila. Kung minsan walang maigib kasi naubusan na. Dahil nauna, may mga dalang container na nawala ng tubig. Ano po, dati po mag-aga po may nag-aalat dyan. Ay sus ko, dipisilon. Grabe ka dipisil. Tubig talaga ang problema sa Panoypoy. Amo ang pinaka number 1. Sabi ko, mas grabe pa sa, kung sa bagas madalian, ang tubig di mapagalan talaga. Na pagkwaan, lalo king tigturong. Tabuong Panoypoy po, di talaga nagakuruko. Kaya, sa tunong wala pa ya di Odisan, nagapirila kami di hanggang minsan ani na alas 3 na sa mabubas, dili pa kami nagapila dili sa udi sa puso ya di. Yan ang kuan naman. Po ka-importante ito ayun na kami na kukuha ng malinig na tubig dito sa barangay namon. Mas importante kaya ang malinig na tubig. Kuminsan kaya di kaya ang source na di po ang pinakamalinig talagang tubig dito sa barangay Panoypoy. Ay, super. Grabe talaga ang katabangan. Naugma akong natauan. Muna na akong gabira ko. Grabe yung katabangan na natauan niya din yung water system din. Ako Bicol ya din. Subuong Panoypoy. Grabe yung kaginawan talaga. Hindi na ako nadipisil na nagabuwas na didi. Ako naranasan ko talaga din nagabuwas. Nagabuwas kami din naglalap ng tubig. Nga na, hindi na. Unong oras na sa atas ko pagpanganakan, sumagab ka, ay tubig abuton. Sa tura, makapila ka hanggang alabaan ng pila. Nga na ura na pila. Open ka dyan magsagab. Magregos. Mamikon ko sa digde. Minsan sabi ko, ingatan tading tinawsatan. Inaabot ko man na dakilang pasalamat naman sa mga taga-didi, tapos kami buong council, mga taga-barangay Panoypoy dahil sa nabigyan kami ng dakilang na katabangan. Blessing yan sa amo dahil may water system na kami. Thank you very much sa Ako Bicol at saka kay Congressman Saldico. Wala pong tabang. Kaya maraming salamat po sa Ako Bicol tapos kay Congressman Saldico. Ay, nagpasalamat ako sa Ako Bicol. Sa tinaw sa mga, bukan sana sa mga service na itinawan niya na nakikita ko man maski sa TV na itinaw ng Ako Bicol. Grabing pasalamat ko sa niya na grabe ang kaginawan sa tinaw sa mga na tubig. Na mo ang number 1 na kakaipuan naman didi. Na pinagadipisalan naman ng pagtubig nga na, hindi na kami nadipisilan. Kaya, very good. Salamat.
sa Ako Bicol. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Partner! Para na pagkahapon sa liwat sa mga parantabay ta, sabi digdi partner. Basa mo na kita kan komento ka subago. Dahil Sige. nabasa ni partner Walya o di si Kong Pido. Sabi niya, sure na po kaming bilog na pamilya ang samuyang suporta kay Ninong Pido. Salamat na dakula takon bako dahil sa imo, dai pa kami kasalkan sa Kuyang Agum hanggang sumunyan. Diba? Kaya yan partner, saro yan sa mga komento partner. Labian pasasalamat kay Kong Pido. Garbin. Yan. Partner ka na kaaging simana partner. Nagpasiring kita duman partner sa ICI ka pala. Istorya ko ta partner sa imo. So pagpasiring mi na sa biga. At siya na ito partner. Kana kaaging simana, nagpuo na partner ang face-to-face, ang limited face-to-face classes. Ini partner so kamauotan kan Department of Education, Bicol. Kasabay kan partner, nag-arangkada naman ang tabang sa edukasyon kan Ako Bicol Party List asin nagatod ding tabang para sa mga estudyanteng nagbalik eskwela. Aramon ta partner sa istorya ni Aika Ferry. Sa kabila ng hirap dala ng pandemya, isa ang mga estudyante sa patuloy na humaharap sa hamon ng new normal. Sa probinsya ng Albay, 5 paaralan sa lungsod ng Ligao ang nabigyan ng pagkakataon na magsagawa ng pilot limited face-to-face classes. Ito ang mga elementarya ng Tiongson, Tupas, Tandarura, Balanak at Malama, mga paaralan na may kalayuan sa sentro. Kaisa ang Ako Bicol Party List sa paghahangad ng magandang resulta ng limited face-to-face classes. Kaya sa muling pagbubukas ng mga paaralan sa mga estudyante, hindi nagpahuli ang Ako Bicol Party List sa pagpaabot ng tulong sa mga estudyante. Bit-bit ang school supplies tulad ng bag, papel, lapis at notebook at hygiene kits, laman ang toothbrush at toothpaste, face towel at face mask. 2 araw inikot ng Action Co Center ang piling paaralan sa Albay para ipaabot sa proyektong tabang sa edukasyon ng Ako Bicol Party List ang layunin na makatulong sa mga nagbabalik eskwelang mga estudyante. Sa unang araw, binisita ng Ako Bicol Party List at Action Co Center team ang paaralan ng Tiongson, Tupas at Tandarura. Sa pangalawang araw naman nito ay ang Balanak at Malama Elementary School. Baka sa mukha ng mga estudyante ang saya nung matanggap nila ang maagang pamasko. Magma ko tapos taon ako magkabad kina mga kugas. Opo, masaya po ako dahil nabigyan po ako ng bag at mga ganto po. Maraming salamat po sa Ako Bicol na sa mga binigay na school supply tapos yung mga pagkain po. Nagpapasalamat po ako kasi binigyan po kami ng bigas at tubig at face mask. Salamat po, maraming salamat. Maliban sa school supplies, may dala din kaming bigas at used clothes, bagay na kinatuwa din ng mga magulang. Maugma po, araw sa mo, wara man ki trabaho, may COVID. Dakulang pasalamat mi na, iguang arog ka ini, may nag-sponsor na may bag na, sa mga ake. Dakulang pasalamat na lang mi sa Ako Bicol Party List po. Nagmaman kami mga gurang ta. Natauman man sa mga akas na mga katabangan. Para sa school heads ng 5 paaralan, malaking tulong nang naabot sila ng Action Co Center team at Ako Bicol Party List. Malaking tulong din ang aming mga bitbit para sa mga estudyante. Salamat po ng Tiongson Elementary School family sa Ako Bicol Party List na kung saan it's a big help po sa ating mga learners para po ma-motivate ang ating mga learners para po sa kanilang pagkakatuto. Ito po ay isang paraan na kung saan mas lalo nating maiigtingan ang kanilang pagpasok sa school because maraming mga stakeholders like the Ako Bicol and other stakeholders na tumutulong po para po sa kanilang pag-aaral. Grateful kami. Sobrang nagpapasalamat. Ganon din ang mga sinasabi ng ganon din yung mga parents. Pag nakakausap ko sila ay nagpapasalamat kasi maraming mga
nagbibigay sa kanila ng suporta. Lalong-lalo na ngayon dito sa Ako Bicol Party List at saka yung Action Co Center. We would like to say thank you very much for the gifts that were given to our school, especially to the pupils. This serves as the early Christmas gift to them. In behalf po ng Malauma Elementary School, Bagakay Extension, and of course yung SDO Ligao, and sa aming community, maraming salamat po sa Ako Bicol. Talaga pong sobra kaming nagpapasalamat sa napaka-active na organization na ito po, sa lahat ng mga tulong po sa aming school. We are very grateful pa rin. Nagpapasalamat kami kasi pinuntahan kami ng Ako Bicol Party List, and ang pagpunta nila dito ay hindi lang yung mag-monitor, but to give donations para sa aming learners, para sa teachers, and for the parents also. Kaya nagpapasalamat kami sa party list na ito na Ako Bicol, na isa kami sa inyong biniyayaan ng ganitong mga materials for our school. Naway kahit papaano ay makatulong ang aming maagang pamasko sa pag-aaral ng mga estudyante at maging inspirasyon na mas pag-igihan pa ang pag-aaral para sa maliwanag na kinabukasan. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Katabang na! Kasurog pa. Kasurog Tunay pa. natin mga kaakian, nakamuan pag-asa ng bayan. Ayan. Yaon duman partner si Attorney Jill Bungalon. Ayun. Siya mismo partner, nagbisita duman sa mga eskwelahan. Oo. Mabuhay ka, Ako Attorney Bicol. Jill. Mabuhay sa ng Ako Attorney Bicol Jill. Party List. Partner, Okay. unin naman ang satuyang maswerteng tablet winner. Ngunya na pagkaldaw siya si Lester Ave Bermido. Ayan, Lester Ami Bermido, congratulations! Uyaan sa iyang naging mensahe. Basa! Magandang araw po. Sorry, ganitong oras ako nakapag-message sa inyo. Okay sorry lang. tuloy siya. Maski pa nung oras tabi. Actually, tamang-tama nga ni. Nagpo-programa kami ngunyan. Ayan. Kaya mag-message ka. Dahil nag-message siya partner, Banggi. Banggi. Okay, ganitong oras po kasi malakas ang internet dito sa amin. Yung baga talaga. Usually, pag Banggi, kulang-kulang na partner nagaragawan, minakusog ang internet connection. Ako po pala si Lester Abe Bermido ng Zone 5, Balaugan, Bula, Camarines Sur. Ako po ay 23 years old. Kasalukuyang nasa ika-4 na taong gulang ko na po sa koleyo. Ika-4 na taon ko na pong nasa koleyo sa kursong Civil Engineer sa Camarines Sur Polytechnic Colleges, Nabua Campus. Sa dami na po ng mga apps na kailangan ng gamitin ay naghahang na po ang gamit kong cellphone na kung minsan pati sa pag-type ng message ay hindi na gumagana. Minsan pa ay sa kalagitnaan ng Google Meet namin ay bigla na lang pong bumabalik sa home screen dahilan ng minsan na pagka-absent sa akin ng aking mga instructor. Alam ko po ang inyong tanggapan ay marami nang natulungan ng mga kapwa ko estudyante na nangangailangan ngayon. Naniniwala po ako, isa po ako sa libu-libong estudyante na matutulungan nyo po sa kahit na anuman pong paraan, pinansyal man o sa gadget po. Maraming salamat. Ayan, congratulations! Lester Abi Bermido. Congratulations! May makontak sa imo, Lester, kung paano mo makuha ining ginanahan mo na tablet. Ayan, regalo sa imong amay na regalo ni Congressman Saldico. Partner, sa satuyang pagbabalik mga kaaksyon, aramon ta ang isyong tutukaron ta sa aga sa tabang legal. Asin may cashman kitang ipapanahon yan, kaya dyan sa natabi ka mo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo! Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy, Presidente. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo.
hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa. Ang programang Riparo, mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Birac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng pag-aaga. Riparo. Sa ito sabi, ang dipisilan ng tubig sa aman, arayo unang pigalabahan. Dito sa Tagurong, sa Purok 3, nagaling kami sa balay mga alas 3 sa gabi para maglaba. Di arayo baga, di matanglayo ng pagsagog, lalo na ako medyo edad na, sunod na sana sa buhay, balo. Mga apo ko na lang kay bako. Mapagalan tabi ka. Ramlaga pong kami nag-asagog didi. Tapos, lalo na kung dayan mga lalaki, ako nagsasagob. Nagamunto ako rin Nagamunto, sundong alas 12. Minsan niya, pedra na ako rin pagkaon. Ang mga taga dito sa tabon-tabon, kayo po talagang tubig. Tora man didi, tubig na git sa Bater District, puro sa na deep well. Kaya ganito, kahit malayo, doon kami nagapunta sa makakakuha kaming tubig. Kaya sabi ko, grabing paghirap ko na dito. Ang tubig kako dito, lalo kung abayaran, saan makuha ng pera? Nagbibili tayong ganyan. Ang panuma-tumatangan niya ako, kuha-kuha na sa nanganin yung lubi-lubi ba gani. Yun na lang. Ang bangot kaya no, na mo kung asin, kutsara. Kaya sabi ko talagang grabe, pagtios ko dito sa lugar mo.
Ay iba man talaga ito, no? Masarap ang tubig dito sa Pigawa na bago, yung mayroon, sabi kaya suna pag naiinitan daw kuno nagaano baga ang tubig. Ay maray talaga, no? Kasi dito, ito kayang isa, bago kami nainom dyan ina-sterilize mi baga, medyo malangsi. Ngayon, maganda na. Nadyaan na kami umiinom. Itong mga bata, sa awa ng Diyos, hindi naman Kaya kay punta ko lang ninig bagay na dahil ng kuryenteng ginagamit dahil solar. Dakulan na kwan sa day natabangan hindi sa tabon-tabon. Magmamang kaming taga tabon-tabon sa maski sa dayat na barangay tinawan ng project kan ako Bicol namon nang adi na solar power water system. Ang dakulo na tabang ya de dahil yan malinis talaga. Tapos hindi makakaraot na ta yan an malinig ang ilaog sa turak na tubig. Kaya ay ang karahayan sa nasa ta yan may nagdonar po na kuan digdi sa mga na tubig. Kaya nagpapasalamat naman kami sa ay sabi kami tubig na malinis. Nakita kong dakulang tabang ta, hindi na sila na dipisilan, maganap sa kaaran nina sa inda. Kami po di sa barangay nagpapasalamat na ako na nagkaroon na kami ng tubig na malinis na hali sa Ako Bicol. Masasalamat ko po sa kay Congressman Salvi ko na tinawang kami ng tubig na maray na malinis na inuman. Sa ngaran po sa punong barangay naman si Kap Tupe, asin sa akin na pagriba sa konseyo, barangay council. Dakula ang pagpasalamat naman kay Congressman Saldico kan Ako Bicol ta kami nataawanin araw kay ning proyekto na kung sa baga dakulang tabang sa mga residentes kan Tabon-Tabon. Dakula na pasalamat naman. Dakal na namin naging congressman dito sa Tabon-Tabon. Ang Ako Bicol man sa party list na naka-provide ning aragsade na solar powered water system. Takilo na salamat tabi ki Kong Pido Garben muda ki Kong Saldico. Salamat tabi sa Ako Bicol. Salamat, maganda ang buhay. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Tsak, taralbo na naman sa sapuyang mga Partner, parehas kita iguanin babaeng aki partner. Diba? Si baby... Ang pagkakaiba lang sa kuya, sa imo daraga na. Minsan naglalakaw-lakaw nga ni sa SM, may kaiba-iba. Nakaklase. Iyo, pangaraya partner. Tama nagitan kita kang nagibo ka ito partner. Ako, ang pagkakaiba, taan aki kong babae. Si baby girl, ang sa kuyang inaanak. Uni pa sana, partner. Ay na ito. Naglalakaw-lakaw sa mall, may nagtutulak pa. Ayan. Partner, aputunta ka. Stroller. Aputunta ka, partner. Ano ang mamamatean mo kung may magbasto sa imo, sa aki imong babayi? Well, aram mo, anong partner. gigibuon mo, partner? Nagbasto sa lalaki. Primero, bilang lalaki, ako sa pailog na pagkabuhay ko, dahil pa ako nang bastos kay babayi. Pigpapadaba mo ang babayi. Gidarang kong siupaw. Gabos, na pwede mong i-opreser. Kaya nga ni kan panahon, partner, na estudyante pa. Dakila ka talaga, partner. Dahil man, kaito, kan estudyante pa akong high school, di may mangkurukras man ako. Palibasa dahil man akong kwarta, kaito. Kaya andardara ko duman sa mangkurukras ko, duman sa mga bayabas, sali duman sa luti may bayabas, santol, kaya pala, partner, kaya pala nawawara sa mga bunga duman sa dahil talaga dakol kaming tanaw.
pinya, Sa inyo talaga yung ito. dardara. Iyo itong tig-offer mo instead of Iyo, roses, chocolates, ito iba pikidara ang ko. Tayo dating mo man man sa talaga. nangyam sa muya. Kung anong igwa ka. Pero day ka dapat mambastos. Mm. Kaya nga ni ako na hihiwagaan ako sa iba, nata kay puan mong mambastos or nata kay puan mong mamirit ti babae. O ini partner, idigdi man sa sitwasyon na ni partner, nagkakarigos da ini partner na aki mo da. So mismo nga ina. Tapos si Ripan da partner duman sa taas kan sa indang CR banyo. Nani-iri. Nani-iri partner. Yan ang paaginin pambabastos. Niyo di si Repins. Ayan. Kaya partner, iyan ang satuyang istorya natututukan. Sa kuya partner, baliktad. Akon minsan ang mga babae yung naniniirip sa kuya. Iba talaga no. Kaya ang ginibo ko ngunyan, silyado talagaan kuan maski ka dikit na bintana wara. Nata ano ang pigsisirip sa imo partner? Di ko aram kung sukukuko, kung ano. Susuro-sobra. Oo, baka nahiwagaan sinda, nagarunges, baka nga garunges tabagwang, o kung ano. Pero nasisirip mo pa? Arin. Kaya nga ni, nag-exercise ako. Bakang one time nag-ihi ako, kung niya ko na natatanawa. Kaya nag-exercise na ako, partner. Aram ko na ang rason ko nata nagbakal ka ning treadmill partner. Oo, para matanaw kong ginara. Ayun. Kumusta mo yan? Aram ko kasi may simana nang nakaagi partner. Ano ang development? Ay, medyo nag-uldot na. Panagtaba partner ika, palalo. Aday mo na talaga masirip. Mali po. Ano mo Tapos maging mabutog. Magamit ka na kansutong, baga. Ay, so kuyan, so Papaano ano ko ko ka ni? Kung dahil, bako man tiyani, kuyan, so... Sana yun man na tiyane iyan partner. Na, so pang ano, duman sa barbecue, pwede ito. Pangsipit. Pag nagtataba, naglilipot man. Liog po ang tiga. Aram mo kaya si Buslir, minsan, may kaisipan si Buslir na parehas kan kaisipan mo. Aram mo, ipokritoan mga oy, hindi man ang itaram ko. Pero sa partner, mga, ilingon mo sa si... mga kaparehas mi, ipokrito, pag dahil hindi naisip, pag naisip mo man, pero talupuan partner, yan. Pero partner, the best ini si ano, si Paingi. Nata. Nasasabutan niya kung anong pinagurulayan. Ang importante, dahil siya nasisirip pa. Walang nagsisirip sa iya. Ibig sabihin kan partner, what's on your mind Kaya ako, is also kaya in ako her Paingi, mind. ini ang maasahan mo sa kuya. Ni minsan, dahil ta kasi siripan. Pero, anytime, welcome ka manirip. Kung may plano kang siripan ako. Aram daw yan. Aram daw yan. Bawal nga ni, manirip. Nagdadalan si Made. Basta bawal lang Made, manirip. pig-welcome ni Pade. Ang mga parasirip. Oh. Dahil naman nga ni magkakasirip ta. Silyado. Magamit na sindang mo niyang Remate kimungan. ka kay My Loves mo. Magamit mo na sindang bako bago rin ako masirip pa. Ibang klase. Kay Ano yan? Istorya ka na ni Kay Puan Irip? pala ning heavy equipment. Ano yun yung nanirip Ayan na partner, pagkasabi ang sa mo? tuyang pag-urulayan sa aga. Iyan partner, ang istorya tang naghahagad ning tabang legal. So, ang magiging bisita tadig di sa aga, so siniripan. Aha, so pamilya, tapos? mag-agom, ta syempre pagdepensan, syempre ta gigibon ang gabos para sa iyang aki. Oo, tapos so nanirip. Oh. Iyon magiging bisita ta. Pamilya yan partner. Kang nanirip. Aha, taigwang Pamilya kan siniripan, pamilya man kang nanirip. subuot. Yan partner. Sige. Sa aga yan. Yan, sa aga yan ang sa tuyang pag-urulayan sa tabang legal segment ta partner. Sige. Right? Sige, sa aga. Ayos yan. Pero partner, tagani mo sabutan gan sa tuyang mga kababayan, uya ang pira sa mga eksena. Uwa ka na? Syempre. Sige. Uya ang mga nagkaperang eksena kan sa tuyang pagbisita duman sa indang lugar. Dalanan tayo ni. Ining 2020 November mini-message karigo si Mrs. May tao sa atop kang kusina ninda. Nagkarigo si Mrs. Di nagtaram sa kuya ini, di ginibo ko ta. Nugad talaga nagsasabay kami magkarigo. Di pag ka to, Saan ka mo nagkatarigo? sa CR po. Ang CR ko kaya po walang atop. Ang lanob lang po kaya ang mga sa folding bed ta. Dahil nga na akong panggastos po. Di nailing niya. Po, maano kung nabidyohan niya ko o ano ang bigibo niya naman sa atop. May pigtaran po yan sa muya, madam, na daim siya sinda kaya, tataw sinda ni Rosal. Tapos tao siya ni Kira. Nata, madam, kung magsakat kami, dahil kami, madam, pili gamit ki cellphone. Naday man kami nagsisirino sa inda. Property mi bagan, madam. Kung may agya naman kami, madam, kang panahon na ito, nagpapakaray kami, madam, kang arong mi, kabinagyo kami, madam. Inig mga aki ko, nagtutukaw duman sa agyan. Katali ka, nagsisirino da sinda. Kumusta man po ka mo dito sa lugar nindo? Iyo, masala nga, madam, ang problema niya na, madam. Kasi ang problema lang. Iyan, madam, ang problema mi.
Ayan, partner. Nadalan ta, partner. Oh, nailing mo ito, partner. Dahil, natangi din ako pwede kami magsakat niya sa atop mi. Na yan nga sa diriming lugar. Natangi, sa ako sa rinda kami na kami nga si Justice Sereno. Para si Rino. Yan mga ka-action tabi, nagkaperang eksena pero madadalan tayan sa aga. Ta mismo ang nagrereklamo asin ang pigrereklamo makasabay ta digdi sa tuyang programa sa aga, partner. Alright, abangan tayan mga tugang. Ngunyan, mapili na kita kan sa tuyang maswerting. Una ko pati Gcash. Una ko maswerting Gcash. Maswerte pala, so maswerting may G baga sa puro. Maswerting cash. Kung nakadukot-dukot, maswerting cash raffle winner. Ngunyan! Ayan! Ang sa tuyang may bog na garapon, bit-bit, kan poging si Lester. Ayan, sige daw. Sige. Sige, Paytoy. Pasko na yung music. Sige lang. Oh, yan. Duman, pakaraya. Kagaw-kagaw yan. Pakaraya. Alright. Pasok, sige, pasok. Baile. Ikot. Bumaili ka. Oh, baile. Sige, baile ah. Okay. Oragan book mo. Oragan book mo, Lister, Garo sa partner, sa lipot na oras naging instructor ako. Oragan book ni Lister, partner. Ang interesado ko sa book na. Alika nga, Lester. Garo, alika, nakailing Lester. ako ka dyan sa hardware Hindi ka sa taho, mi. Nakailing ako ka sa hardware. Pasad-pasad na si Lester. Hindi ka na, Lester. Yan ang buhok. Ayan. Kakaiba man, Tunay yan. Sumutagar sa partner. Kaputan mo nga ni partner. Kaputan mo. Dahil kaputan mo. Okay na yan. Kaputan mo nga ni. Ay, mo baka may kuto si Lister. Salamat, Lester. Garo, Scotch Bright. Steel wool. Yan. Okay. Ito na. Sa susunod, Lester, lumuyan mo pa. Yan. 0938 0938 720 4504. 4504. Si Annalyn Cerizo. Annalyn Cerizo. Aram mo, partner, kung ano ang Cerezo? Iba man ang chorizo. Chorizo pala dito. Chorizo de Bilbao. Ayan. Annalyn. Yes, hello po. Good afternoon. Hello, Annalyn. Good afternoon. Annalyn. Good afternoon man po. Nag-ano ka, Annalyn? Nagabantay po sa kong aki. Piran aki mo. 2 po. Si Ago mo, dahil mo pigabantayan? Ay, dahil man po kayo po ang bantayan. Kaya niya ng buhay niya. Ano, madam? Iyo po, kayang-kaya na. Tagasayin ka, Annalyn. Narumduman gusto kansaro may kauli ko. Nag-ano kanya ko? Pigpapadudo ko ngayon, aki ko. Nako si Ago mo, dahil. Tagasayin ka, Annalyn. Taga Barriada po. Barriada, Legazpi City. Barriada, Gugun, Legazpi City. Opo. Sa Indian, bistado mo dyan sa Barriada, superming nakalong sleeve na gurang. Isay po. Dahil ko po ito bisto. Si Chopeng. Oo. Sain ka dyan sa may parte kan Barriada? Sa digdi po, katanin sa may El Tapsi. Ano yan? Tapsi. Opo. Okay. Kumusta man tabi dyan sa indong lugar? Okay man po. Okay man. O ikaw, Annalyn, piran aki mo ga, boss? 2 man sana po. Anong trabaho? Wala man po akong trabaho. Si Mr. Sa harang lang. Si Mr. mo? Construction po. Ayan, very good. Bitbin mo ining kaistoryahan mo tabi Madam Annalyn. Ay, opo. Nakatutog ako pero may. Ay, soon. Si Say pala, Aber. Si Madam Remy, tapos si Sir Joshua. Go naman! Bueno, Annalyn, tapirmi kang nakatutok. May maray na barita kami sa imo. May regalo sa imo si Congressman Saldico sa si Congressman Pido Garbin, 1,000 pesos. Salamatan pong maray. Oy, Madam Annalyn, tabi! Saan mo gagamito ng 1,000? Madam Annalyn. Po. Di ba alo yun ka ng taga Legazpi? Iyo po. Taga Barriada ka mismo. Ano? Ay, suagom ko po. Suagom mo, pero gusto mong may pagbabago sa Legazpi? Ay, syempre po. Ano gusto mo? Sa dati sana o sa bagong Legazpi? Sa bago na po, syempre, ang Legazpi. Yeah. Okay yan, Say mo? Okay, Say mo?
Ano po? Ma'am Annalyn. Po. Si Say tabian mo yan mo sa Legazpi. Si Pido. Kaya! Si Pido, Annalyn Cerezo, kan Mariada. Congratulations! Legazpi City, congratulations. Ang ganang kay 1,000 pesos. May maapod sa imo, Annalyn, kung paano mo makuha ining regalo sa imo na 1,000. Hali kay Congressman Pido, asin Congressman Saldico. Mabuhay ka. Ano ang masasabi mo? Salamat po sa tabang mismo asin sa ako Bicol Party List. Ayan. At Mabuhay saka, ka. sa bagong Legazpi. Team APG, salamat tabi Annalyn Cerezo. Bye-bye. Alright. Salamat po. Apo. Bye. Ayaw na, partner. Alright, mga tugang inabot na kita kan oras. Yes! Galing kitang paramihan tras na magpaaram. Partner, Oh. sa aga. Abangan ta. Tabang legal segment kita kay Banta si Attorney Ramiro Oy, birthday Bores. pala ni Boss Maki ngunyan. Oy, happy birthday, Maki Balabi, sa Samuyan cameraman. Natangon yan sa naninduti na ram. Nawara na si Kung Pido. Birthday today Oh. or advance? Ngunyan, yata. Ganyan mismo. Oy, sayang. Anyway, one call away man si Kung Pido. Mga tugang, happy birthday tabi sa imo. Samuyang padabang cameraman, Maki Balabis. Happy birthday. Bueno! Partner, 31 days to go before Christmas! Yes! 31 dias sa mga tugang, Pasko na. Mm-hmm. Yan, ako mati ko ng espiritu kan Christmas. Ay, ako na mamati ko na ta. Nagpapalista na si Superlab. Ini ngayon sa Christmas ngayon. Garo ngayon ini ang gusto ko. Yeah, Gastusan, partner. Pero may mata Ako bati ko na partner, ta, gabi-gabi malamig ang Pasko. Gabi-gabi malamig ang simoy Una ng ko hangin. baga, madali na magkalakaga sa kamag-init. Anong nangyari? Day Same. pa? Day pa? Because of pandemic. Ah, na naman. Yeah. Anyway, partner, aabot din tayo dyan. Ah, sige. Pag uminabot ito, Maringan yan, partner, tagarumbulkan. huyo ka sa kuya. Huyo ka sa kuya, partner. Malib man ako. Ikaw mo ang bala. Iyo, na yung problema. Ayan. Mga tugang inabot na tabi kita kan oras ng aning kitang paramihan tras na magpaaram kami tabi ang sa indong na kay Riba, Deng iba, Remy, Araneta Mendones, and Maa Salvador kan Bicolanja. Mga tugang, ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram Joshua Martinez, ang harap po ni Congressman Saldico na nagmamahal sa mga Bicolano, tabang ora mismo. God bless Bicolandia, mapasatuy ang Siram. Mabuhay! Maray na pagkahapon, nasin, salamat! Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan.